The views, thoughts, and opinions expressed in this podcast belong solely to the authors and not necessarily to the author's employer, organization, committee, or other group or individual. Okay, guys, and welcome to the podcast again. Thank you so much for checking us out. Again, thank you so much for listening to Spotify, sa Anchor FM, sa YouTube, sa Facebook, even Facebook yung mga short clips namin. And thank you so much. We've been on hiatus for like 2 to 3 weeks na rin, no, pre? Mga ganun. Tagal na rin. Oo. And this is gonna be like a part of the new series that we're not really new series, pero new episodes that we're gonna be coming up. So this time we're gonna be focusing more on the artist itself. So for the past couple of seasons, ang ginagawa natin is more on mga rants, mga things, Yeah. mga sama natin ng loob sa mga nagte-trending na mga kung ano-anong bagay ngayon. But this time we're gonna be working on with artists, malalaking artists, as much as we can to help you guys, sa mga listeners natin, to be more familiar with the industry, to learn more about their the artist craft, kung ano yung parang naging, kumbaga parang formula nila on paano yung success sa music scene. So this time we are very lucky and very blessed to have this guest today. To be honest, just a bit background. Hindi ko talaga sure na magre-reply tong na guest na to eh. Because of, you know, yung yung name, yung brand na dala niya. And At saka luckily, tayo. ano na? Hindi tayo kilala para Oo, yun nga yung ano eh, parang diba? parang yung mga rant natin after nun, nare-report pa sa Facebook. Nare-report pa tayo dahil sa mga pinagsasabi natin. So talagang sobrang blessed namin to have this guy here in the pod. So Yes. just a quick intro. This guy is a 2004 Red Horse Music Lab and Grand winner. His band recorded 8 studio albums, released numerous singles and music videos. Very known, probably not just here in the Philippines but all over the world. Frontman of Mayonnaise and owner of Yellow Room Music PH. Please give it up for Monty Macalino. Thanks so much. Yes! Yay! Woo! Hello guys. Nung sinasabi mo yung mga credentials or yung intro, parang na-feel ko yung edad ko bigla eh. Dapat pala di ko na in-include yung yung... Kasi nung pagkasabi pala ng 2004, recently I've been watching a lot of, ever since the pandemic, I've been watching a lot of sports. Mm-hmm. So parang nanonood ako ng basketball and football, I mean soccer. So nakikita ko yung mga edad ng mga players, parang mga pinanganak ng 2000, 2001, parang ako, malapit na yun doon sa nanalo kami na taon. Hi guys! Yeah, hello, nice to meet hello you guys. Thank you so much for kumbaga parang for gracing us in this episode. Again, sobrang thankful kami to have you. Honestly, we reach out to a lot of artists and you are honestly like second or third person na sobrang bilis nag-reply sa mga sa mga chats namin. So thank you so much. And I know that you're very a busy guy with the business and music stuff, back-to-back gigs, online and in-person gigs. But this time, we're gonna be talking about Mayonnaise and you directly. Mm-hmm. So we're gonna be talking about your history, yung mga songs. Parang masyadong malalim naman yung history. I mean, yung... Parang pinatandahan mo maigi. Pero yung parang ganun yung parang magiging gist natin. So more on kwentuhan lang or anything. Yeah. So siguro start tayo. Sir, years ago on Sir Junji Marcelo show, grabe yung yung pinamalas nyo na songwriting sa on the spot songwriting. Siguro ang question is, ano ba yung mga ways mo to write song and who inspire you para tahakin tong industriya ng musika? Basically, yung nasabi kanina na parang people are assuming na everybody's busy right now. I can say na nakakatawa kasi ever since the pandemic,
parang you're not busy but you're always tired. Parang ganun yung pakiramdam. Oo. So I can say na I'm busy, but kasi mas marami yung mga off days pero during yung mga kuwan, biglang may kailangan gawin. Parang ngarag ka because you're not used to doing anything. Anyways, in terms of songwriting, nung bata kasi ako, I was just really lucky. I lived in an era or during an era na music was just really abundant. I mean, yung influence was coming left and right na OPM, yun yung lumabas yung mga heads, mga Maya, Teeth. And then nung sa foreign, yun yung kakalabas lang ng Nirvana, Pearl Jam, Smashing Pumpkins, etc., etc. And I was really young at that time. And I was so blessed because hindi tumigil. Siguro a good decade. Ever since 94. 94 was the year that I think I was in 6th grade. Tapos I was introduced formally to, let's say, alternative or rock music. Both in foreign and OPM. Na format. I was just blown away. Yung sincerity, yung honesty ng music. Kasi syempre, little bit of background kumbaga, lumaki ako sa very, parang, ang tawag sa term na yun, conservative family. Sa bahay ang pinapakinggan lang namin, top 40, tapos radyo, KCFM, kung nabutan yung 93.9. So pop talaga. So hulog ng langit. One time may pinsan ako from, I think meron siyang box. Meron siyang isang boom box na panay tapes, cassette tapes during that time. And it was filled with yung mga sinabi kong artist. May Nevermind, may Unplugged in New York ng Nirvana, may In Utero, may electromagnetic pop na pirmado pa ng Heads. Meron siyang Teeth kasi yung pinsan ko parang kaibigan niya sa UST yung bassista dati ng Teeth. Parang ganoon. So swerte ko. So yun ang kinalakihan ko. Tapos hindi tumigil eh, 'di ba? Kung alam niyo yung panahon na yun, from 94 to 2004, taon-taon maraming bandang lumalabas, both foreign and OPM. I mean local. Yun yung parang rise ng OPM. Oo, pareho eh. Parang nung nawala yung mga Heads, lumabas yung mga Hounds, yung mga Keso. Lumabas yung mga Sugar Free. Lumabas yung mga kasabay namin, yung mga Sponge Cola. Sa foreign naman, nung biglang lumabas yung mga Oasis, biglang lumabas yung Silverchair, biglang nagka-wave ng emo, biglang lumabas Paramore. Lumabas yung mga ganyan. Kumbaga parang hindi ako naubusan ng papakinggan and I was just really lucky na ganun ako nung bata ko. So I can say na doon ako nakakuha ng idea on how to write songs, strategies, techniques. Kasi alam mo, yun lang siguro pinagkaiba ng henerasyon namin. Kasi wala kaming YouTube noon, walang mga podcast, walang Spotify, na isang pindot mo lang ng smartphone mo, makakabalik ka na sa kung ano man, makaka-research ka. Ngayon, pag meron akong kailangan kapain for yung meron kaming TBT series, punta lang ako YouTube, tapos search ko lang, kuwari, Nirvana, guitar playthrough, guitar cover, hanap. Pwede mo nang practicein agad. mismo. Babalik tayo mo lang yung itsura mo, kagayahin mo na. Pero back then, it was just magazines, Guitar World, song hits, aasa ka sa TV. Tama. Mismo, aasa ka sa TV actually. Aasa ka sa TV na sana lumabas sa MTV yung music video na ganito, ganyan. Mas abangan mo ulit. Mismo. Tapos i-re-record mo sa cassette player mo yung isang buong playlist ng NU107. Aasa ka na papatugtugin yung paborito mo. So yun talaga yung pinaka-foundation ko. Ang pinaka-tumatak lang sa akin, just to answer your question kung saan ko ba nanggaling, paano ba ako nagkaroon ng formula o ano. Ang tumatak lang talaga sa isip ko is that meron akong nung bata kami, meron kami mga nirerentahan ng mga VHS. Yan. Nung bata ko, yung mga kapitbahay ko, nirerenta nila Bold eh. Pero ako, nirerenta nila mga Blue Lagoon. Ganun. Ako, nirerenta ko noon, mga concert videos. Naalala ko nung bata ko, hiniram ko noon yung Nirvana Live Tonight Sold Out.
Na meron na yun ngayon sa Apple or sa YouTube siguro, pero nung ako na yung VHS format pa. Hinanap ko yun. Ang sabi doon, in-interview si Kurt na yung mga songs niya ay parang ano yun, yung mga pang bata, nursery rhymes. Kung kaya mo i-simplify yung gusto mong sabihin, the better. Parang gano'n yung naging formula ko nun. Parang if I want to convey a message or if I want to say something through a song, it should be in a format wherein kids can understand and at the same time adults can understand or can relate to. Yes. So yun yung parang that's why siguro yung wordplay ko more on simple things. Hindi ako mahilig gumamit ng matatalinhagang salita. Or not to say na it's not a nice technique or a nice way to write songs. I wasn't built like that. Parang ang Nirvana talaga, Paps, parang cliche man pakinggan. Iba kasi kapag yung pinanood mo tas wala na, alam mo yun, wala na sa mundo. Kasi nakakahon na lang dun sa timeline na yun eh. From 90s to early 90s na lang si Kurt Cobain na buhay. So parang may parang may mystique, may mystery. Galing nitong tao to, from ayaw pa nga niya maging rockstar. So biglang isa sa mga naging sikat na musikero sa buong history ng music. Kasi hanggang ngayon, punta ka lang ng Forever 21, may Nirvana na t-shirt, di ba? Oo, totoo. So yun. So to answer your question, yun talaga yung naging ko. Tapos at the same time kasi yung OPM yun nga, sina Rico Blanco, sina Ellie Bonilla, ang gagaling. So it wasn't hard for me to find a peg na nung bata ako, pucha, sana makasulat ako ng ganito kanta. Parang ganun. Follow-up question lang, sir. Siguro ano yung tawag dito? Ano yung motivation mo to push through? Kasi 'di ba, yung ups and downs sa pagiging musician is hindi ganoon kadali. Well, nandun tayo sa point na sumikat. For example, yung songs nyo hanggang ngayon sikat pa rin naman. Pero nagkaroon kasi ng kumbaga naging matahimik na times, 'di ba? Yeah, tapos biglang uusbong ng biglaan, tapos ang hirap nung situation as a musician kasi, 'di ba? For example, kayo po yung band nyo nagpalit-palit ng members. So nakita ko yung mga interviews about yung sa mga story ng members, yung isa nakakita lang ng bubwit, di ba? Naisama na si Maan. So, yun, yung ano ba yung motivation mo to push through kahit ganito yung situation? Kasi di ba may mga ibang bands na talagang yung iba nagnegosyo na lang, nag-business or nag-work. So, ano yung naging motivation ni Monty para sa ganitong post niya? Well, to be honest, swerte ako, aminin ko, swerte ako sa family ko. Kasi, pero this is not applicable to everyone. I'm not saying na yung normal na nagbabanda, pwede itong sinasabi ko. Swerte ako kasi yung pamilya ko, sinecure nila, nung dad ko at saka mom ko, sinecure nila yung future naming mga anak nila. Meaning to say, nagtrabaho silang mabuti, hanggang sa tumanda, hanggang sa namaalam nga yung dad ko, nagtatrabaho pa rin yun. Para sa future namin, para magawa namin yung kahit anong bagay, basta magaling kami doon sa bagay na yun. So basically, ganda ng tanong mo, bakit tuloy-tuloy lang kami, may mga ups and downs, kaya na sabi ko, times na we weren't really active kasi wala pa masyadong social media nun. We were doing our own stuff. We had our own eksena during that time, pero it wasn't the mainstream. Probably the main inspiration is bubalik sa magulang. My inspiration was that I want to prove to my mom and my dad na regardless of the odds na walang pera sa music, walang stability sa industry to, you can still make it. You can still be able to have a sustainable life through the industry, through music. So yun ang inspiration ko. So to be honest, masaktan man yung mga dating membro ng banda ko o matuwa, I don't know, or even the current ones, wala kasi akong pakialam kung sino kasama ko sa banda, basta magawa ko yung
gusto kong gawin. Mm. So I remember nung unang nagsabi na aalis yung babae namin bayista si Lee. Tapos umalis din si Paga, tapos umalis din si Poch. Umalis din na Aaron, umalis din na Jaja. Nung umalis sila, hindi ko sila kinahon na bawal. Hindi ko sila sinabihan na wag. Yan. Tama. Kasi buhay nila yun eh. I mean, iba buhay ko, iba buhay nila. Hindi ko pwedeng sabihin na I can't say that, oh, pare, angkas ka lang sa akin, akong bahala sa buhay mo. It shouldn't be like that. The band is very sacred for us, and especially for me, that I respect their own time and their own space. So when the time comes, kasi it's been my project ever since I was a kid. Gaya ng sabi ko kanina sa unang tanong, ever since 94, I wanted to be in a band. And swerte ako na nakagawa kong banda ko. 96 pa lang, ang pangalan na ng banda ko ay Mayonnaise. So, okay. ibig sabihin, through ups and downs, to the loud times, to the quiet times, Mayonnaise na talaga yung brand ko. So, it didn't matter to me who I was playing with. Probably that was the reason of our success. Kasi when we started, wala namang pumapansin sa amin. Kasi ang tagal na namin nagbabanda eh. Mga 2000, 2001. Kinonsider ko lang 2002 yung parang founding year namin. Kasi yun yung time na pumasok na si Sean, si Paga, tsaka si Lee, yung nanalo na musiklaban. Kasi college kami nun. Kaya nung umalis sila, I mean, sumikat, di ba? Nanalo 2004. Masaya lahat. Hanggang mga 2000, I think mga 2008, 7, maingay. I mean, marami kaming gig. Pero kasi yun yung time na lumabas yung Pogi Rock eh. So, siyempre, kumbaga, ang tawag ko doon, every timeline sa industriya may bida eh. So, nung time nung lumabas kami, sabay-sabay kami. So, yung bumida doon yung mga bagong banda, kumbaga, the next generation. Kami, Sponge Cola, Hale, etc. Lumabas yung panahon na yon. So, it got lost in the way because suddenly, it became mainstream. And in my opinion, although our sound was mainstream, our look wasn't mainstream because we were very madungis back then eh. Kung Pogi Rock ang uso, they won't want to see a madungis person or a madungis band. Gusto nila, Pogi. Oo. Or ganda. Or anything na madali sa mata. So, yun yung, nung nangyari yun, ako, honestly, I didn't give a shit. So sabi ko, gagawin ko lang gusto ko. Gawa ko albums. Yun yung problema ko. I always move forward. Okay, hindi gumana to, di okay lang. Wala tayong magagawa eh. So I just kept making music until biglang nung 2013, it was a pivotal point in our career, especially in mine. Kasi the founding members in Paga and Poch left for personal reasons. Si Paga, it was a misunderstanding kasi kailangan niyang sumama sa girlfriend niya sa Amerika eh, tsaka magpapakasal eh. So kumbaga, syempre ako, he didn't want to leave, he just wanted to rest. Ako, I didn't want to rest, I couldn't rest. I couldn't afford to rest kasi yung tingin ko nga sa banda sagrado, trabaho ko to eh. So kung ihahalin tulad natin sa ibang trabaho, kung hindi naman taon-taon sikat ang mga doktor eh. Di ba, bago yung pandemic, wala namang pakialam mga tao sa nurse at doktor eh. Oo. Kayang inuman ng ano yan. Kayang inuman ng biogesic. Ng biogesic. O di ngayon, Bix lang. Bix lang. Di ba, basta hagod lang na magulang, okay na eh. Ngayon, panahon nila. Panahon ng doktor at nurse kasi kailangan sila. Para ganoon din sa music yung isip ko, hindi naman pwede taon-taon uso ka eh. Hindi naman taon-taon pwede panalo ka or sikat ka. So, nung umalis sila, that was very pivotal. Bakit? Kasi doon lumabas yung mga bagong banda, yung mga Sud, yung mga pabuo pa lang yung mga Ben and Ben, ganyan. Bakit sa pivotal? Kumuha ako ng mga batang membro. Di ba? Nung kumuha ako ng mga batang membro, sumabay sa eksena nila na nagkaroon ng mga Route 196, yung mga Sagiho, yung mga B-side, yan. So, yung mga kaedaran nila, nagbabanda din, yung mga Jensen, ganyan. Sumabay kami. Kami yung matandang banda, technically. Nakikita ng mga bata na
relatable yung mga kanta ng Mayonnaise. Yun. So, medyo pumipick up kami noon. Kaya sabi ko, tuloy lang naman tuloy. So, nilabas namin tayo ng dalawa. Nagka-yellow room, sabi ko, ayoko na mag-deal with the label. So, gawa na lang ako sarili ko. Tuloy-tuloy lang. Hanggang sa, yun, may mga bagong pumasok, may mga umalis din. Tuloy-tuloy lang kami. Hanggang sa nag-2009, siguro arguably, one of our, siguro, most successful years to date sa buhay namin. 3 major concerts kami, 2 sa Green Hills, ano yan? Ano pangalan? Music Museum. Tapos nag-solo concert kami sa SM North EDSA, yung Sky Dome. Kasi sumikat din yung mga I Belong to the Zoo, sumikat yung mga disband. Pag may bagong banda, nakikinabang kami. Kasi pag may bagong banda, hahanapin sa lineup kung sino yung lumang banda na active, laging kami. Kasi nga, hindi ako tumigil. Yun yung sikreto ko. I just kept moving forward. So hanggang sa ngayon dahil nagka-pandemic, sabi ko, hindi ko kailangan magtrabaho kasi relax lahat eh. Diba? Ngayon lang ako talagang nakapagpahinga. So yun siguro masasabi ko na yun yung pinaka-motivation ko. Pakita ko sa magulang ko na sustainable to, sa kaya ko naman mag-isa, kaya kong gumawa ng sarili kong buhay. Iaasa ko lahat sa musika. Tapos natutunan ko na you have to keep up with the times. It's a balance actually. You don't need to do the trends. Kung may trending sa TikTok, di mo naman kailangan isayaw. Tama. Pero, dapat aware ka. So, I was aware of what was in and out during the almost 20 years of our career. So, nung kaya babalik, i-recap ko lang. 2004, uso banda. Madali. Uso banda kami. Nanahimik medyo yung mga banda kasi nauso ibang format. Hindi manahimik. Tapos, doon ako nag-compile ng mga kaibigang banda na pare, gawa tayo eksena natin, tugtog tayo dito, ganyan. Tapos nauso ulit banda, banda. Coke Studio, ganyan. Tumagal lang, nagka-pandemic. Di pahinga tayo ulit. Pandemic, yan ang gagawin natin, wala tayong... So, that's been my motivation. Tsaka, I hate it. I hate forcing things. Ayoko ipilit. Gaya ng mga membro, ayoko sila ipilit mag-stay. Ayoko sila ipilit gawin ng isang bagay na ayaw nila. So, ako, like I always say sa mga interviews, hanggat sa buhay ako, physically and mentally kaya ko, may mayonnaise. Walang mga hiatus bullshit na mangyayari sa amin. So, alam mo yun. Tugtog lang ako hanggang sa kaya ko. Pag hindi ko na kaya, tapos gusto ng anak ko, ituloy yung pangalan ng banda ko, hindi tuloy niya. Parang gano'n. Minano lang. Walang problema naman yun eh. I mean, sorry na pahaba, pero parang ganun yung ano. Okay lang, that's fine. That is actually very educational. I think I want to reiterate dun sa point na you really need to keep up with the times. As a musician, I mean, this is for our viewers sa YouTube and listeners sa Spotify. Like, if you want to create like a name for yourself here in this industry, you have to be always smart about what is gonna be your next plan. It's not always about kung anong gagawin mo for tomorrow, for the next week. You need to think about what is gonna happen after a couple of years. Kasi the moment that you stop, I think ito yung nagiging problem kasi minsan sa ibang band. Like as an OPM fan, marami akong narinig ng mga banda na kunyari for this year like 2010, 2011, tapos after nun nawala na talaga sila. Tapos bumalik lang recently around 2019, 2018. May mga ibang bands na nag-stay lang ng saglit tapos nawala na talaga. Kasi kumbaga parang siguro at some point nawawala ng pag-asa kasi hindi nila kayang mag-keep up with the times. Yeah. You have to be, entering this industry sa mga listeners natin is really thinking smart. Not really, at the same time, nandun pa rin yung hard work. Pero you always have to be smart about what's gonna happen next. Yes. Kasi minsan hindi nila naiisip eh. Kumbaga parang, nandun yung point. Masarap tumugtog, masarap mag-entertain ng tao, masarap i-release yung song mo. But of course, you have to think 10 times kung okay ba. I just want to share this one kasi I've listened to Kapag Lasing Malamping a couple of years na before siya nag-expand. Yeah. Ganda. Talaga, I mean,
I'm not really sure kung anong, correct me if I'm wrong, around 2009, 2010 lumabas siya sa mix. Yeah. Oh, 2010. Then, yun, tapos napanood ko siya sa mix, tapos sabi ko, okay itong song na to. Tapos recently lang, around 2016, 2017, tsaka siya nag-boom. Yeah. Oo. Yeah. Doon natin Weird, siya no? nakasama. Doon natin siya nakasama sa Oo, Tambayan. sabi ko, Weird, no? Oo. teka, parang ilang years na to pero sobrang naging trend yung kanta. Wait lang para sa lahat ng mga nanonood dyan, huwag kayo ma-distract kasi pag may edad na yung banda, nagme-maintenance na ha. So go, carry on lang. Nakalimutan ko yung oras inom lang ako gamot. Go lang. Ayun nga, sabi ko, nung iniisip ko yung timeline na yon, siguro at that point, kasi hindi pa masyadong rampant yung social media and everything. Wala pa tayong mga nalalaman ng mga issues about, with the song itself. Like pag nalalasing, nagiging malambing or something like that. Recently, nung nagka-social media, nalaman natin yung mga nuances na yan. And then, boom, lumabas narinig nila yung kanta ng Mayonnaise. Nakapaglasing malambing. Which, nag-stuck din sa mga listeners. Kumbaga, yun yung pinakamagandang example ng thinking 10 times ahead of you. Like, you have to create a song that will be a lasting memory for a lot of people. Kumbaga kasi hindi siya yung parang nuance na I fell in love. This is just for like one time thing. Ito kasi nangyari dito, this is probably like an experience. I don't know kay Kuis kung literal na na-experience ito itong song na to. But nagtatranscend siya through generation. Nagkakaroon ng Iba yung instances. dating. Iba yung dating at the same time na-experience kasi ng lahat. Kaya Kasi diba, siya. Kasi 'di ba parang kahit tayo yung tumutugtog, yung click nung song, yung lyrics, yung kung paano bumigay yung kanta sa tao, iba 'Di ba? Kahit sabihin mong hindi si Monty nakikita nila, yung kanta pa lang niya, yung kanta ng Mayonnaise, nandun yung yung bigat, 'di ba? Daman-daman nung mga pag natutog tayo. Tsaka relate talaga na kahit grabe. sino. Kasi siguro sa 10 taon na kilala mo, 9 or 8 out of that 10 people na-experience yung same thing na yun. Mm-hmm. So talagang as an artist or upcoming artist, sa mga listeners natin or viewers natin dito, is in writing song or even thinking about the brand itself, you have to think 10 times ahead of you. Like, and then at the same time, never stop. Kasi isang factor yun Like pag hindi ka nag-stop, nandun pa rin yung yung name mo. Kasi minsan may mga bands na nag-stop na, tapos they have to work their way sa taas. Except na lang kung talagang sikat na sikat sila, naging artista or anything. Pero yung ibang mga bands, talagang kailangan pa nilang i-work yung top. Like for example, I'm sorry for naming a band, like Archipelago. Meron akong narinig sa kanila na song na Lumapit. I think it's around 2009, 2010. And then after nun, parang may mga couple songs. Then, as of the moment, I'm not really sure, pero parang hindi na ata sila naging active ulit kasi may mga kanya-kanya silang band. Like, if they're gonna be doing like a reunion gig, it's good. Pero I think mas magiging better kung tinuloy-tuloy nila yung side project na yun. I think that is with yung brother ni Yael sa Sponge Cola. Yeah. So, yeah, few my input lang on this is that few talking points lang. Like what I said kanina, I owe it to my parents for giving me a very secured setup na not to think about my future. So, what does that mean? Hindi siya applicable sa lahat ng banda. So, may mga nagbabanda na may 9 to 5 na trabaho that they cannot sacrifice yung gabi-gabing tutugtog. Which is kami, yun yung advantage namin kasi ako, wala akong ibang ginagawa kung hindi tumugtog. So I can accept nightly gigs. Okay? So ibig sabihin, case to case. Hindi kailangan ang mga banda. Ang pinaka-advice ko is madiskarte. I am trying to contain yung mga naisip ko Pero kasi ibig ko sabihin dito, kailangan adaptable ka. You should be able to adapt.
So, may 9 to 5 ka, yun yung susustain ng trabaho mo. So, kailangan, kung mahal mo yung craft mo, yung pag-ibabanda, gagamitin mo yun as inspiration. Kasi, let's say, pag uwi mo, 6 o'clock ka makauwi, 7 o'clock ka makauwi, you have enough time to invest in your craft. You have at least 7 p.m. up to at least 12 midnight bago antokin to do something about it. Unless either you write a song, either you form up with your bandmates and jam, either you, especially with social media, you do something, you do a gimmick or whatever. So basically what I'm trying to say is that hindi mo pwedeng sabihin na yung ginagawa ko kasi in-advise mo sa kanila na you should, yun, kailangan may follow-up, ganyan. Depende eh. Kasi gaya ng kuwari, Archipelago, I'm very familiar with them kasi si Yani, nakatrabaho ko na before, si Pat, ang recording engineer ng first album ng Mayonnaise. Probably, because yung tingin nila sa bandang yun, ay banda lang. Pwede kasi may mga ibang banda realistic. Kasi yun nga gusto ko sabihin ngayon eh. Hindi ko lang masabi ng diretso kasi parang ang dami pumapasok sa utak ko na kailangan realistic ka. Kailangan realistic ka na gusto mo bang, hindi naman kasi lahat ng banda gusto sumikat eh. May mga ibang banda gusto lang magbanda eh. Tapos may nagawa sila na remarkable kaya nagustuhan ng mga nakikinig. Pero may mga ibang banda na gustong sumikat talaga, gustong sumikat, paglaanan yun ng oras tsaka ng mga awitin na pangmasa. Kasi mga iba gusto lang sumikat pero sobrang out of touch na yung kanta nila, malabo yun. Yun yung, that's what I'm trying to send the listeners or yung message na gusto ko padala sa kanila na pag tsumamba ka na, tapos nandun ka na, tapos masaya ka naman, make the most out of it. Sagarin mo hanggang sa kaya. Pag hindi na masaya, pero kumikita ka, part din yun. Pero kung hindi ka na masaya, tapos di ka pa kumikita, tapos agrabyado ka pa, o titigil ka lang muna. Gets? Tapos mabalik tayo dun sa kapaglasing malambing. Yes, ganito nangyari doon. Wala lang. To be honest, sinulat ko yung kantang yun kasi talagang nangyari yun na nagkaroon ako ng kaibigan na babae na mahilig makipag-inuman na kasama ko. Pag nalalasing siya, mabait siya sa akin. Hindi naman siya malandi, hindi naman rin siya malambing. Mabait lang siya sa akin, napapansin ko lang na kasi lagi kaming last man standing eh. Lagi kaming dalawa natitira. So lagi kami nag-uusap. So eventually nahulog ako. So sinulat ko yung kantang yun na wala akong ibang intensyon kung hindi magparinig sa kanya na, oy, tungkol sa iyo to. Wala akong pakialam kung maraming makikinig, wala akong pakialam kung maging filler lang siya ng album namin. Gusto ko lang magpapansin, magparinig doon sa pinagsulatan ko ng awitin na yon. Now, linabas namin noong 2010 yon kasi syempre it's a business. So, trabaho siya. So, nung pinakihinggan ng label ng time na yun, ito, pwede to kasi ito. Maganda yung lyrics na to, ganyan. Wala naman akong pakialam doon kasi kung nasa label sila, gusto lang rin nila kumita. Siyempre, gusto ko rin kumita. Alam siguro nila kung ano yung gagana, hindi. Fast forward, 2016, 17, 18. Alam mo ba, ayaw kong tugtugin yan. Kahit na I have a good friend, his name is Brian Tolentino. He's the manager of Hale and he's my neighbor. He's a very good friend. Lagi niyang nare-request. Dati pa, kasi nung pagkalabas ng kanta, 2010, 2011, 2012, 13, 14, lagi nare-request. Lagi ka sa akin, Bri, ayoko tugtugin yan. Bakit? Kasi it reminds me of that album which was our last album under a major label. And it reminded me about the down times, the bad times in my band. Kasi hindi kami uso noon eh. Gets? Hindi uso yung tugtugang madungis noon eh. Iba yung gusto ng tao noon. So ako, noong time na yun, tugtugin to. Hanggang sa bigla na lang ito na ginagamit na sa mga, yun, kaya nga tama yung sinabi mo eh. Kung uso may isang uso TikTok ngayon, go! Uso Vine dati, di ba? Dub Smash dati, sumikat si Maine Mendoza. So gets mo, kung ano yung platform na pwede pagkakita sumikat, go lang, basta may integridad ka.
at meron kang konting hiya sa sarili mo, bakit hindi? Nung ginamit na sa mga kung ano-ano, I think si Roger Rocker gumamit niyan eh. Tropa ni Roger Rocker si Nakong, di ba? So, yun na. So, itong youth, it was a movement from the youth that helped catapult this song. Swerte ako na nagamit nila yung kanta. So, anong take natin dito? Gawa lang kayo na kanta. Regardless of the intention, regardless kung sobrang ganda ng kanta o sobrang shit ng kanta, sobrang bakya ng kanta o sobrang Bohemian Rhapsody ng kanta, at the end of the day, gawa ka pa rin ng kanta. Kung trabaho mo ay magsulat ng kanta. Diba? So, yun parang, di chumamba kami. Di ang saya. Grabe yung catapult ng kantang yun eh. So, tapos sumunod pa ng tayo na lang dalawa. Actually, to add lang, ganun din nangyari doon sa Synesthesia. Ang tagal na nung kantang yun. Tagal na rin nun yun. Ayaw ko rin tugtugin yun kasi nga galing rin sa album na yun yung pula. Yung pula na yun kasi parang subukan ko lang paikilin to kasi talagang ang dami kong stories eh. Siyempre may edad na. Yung album na yun, prior to recording that album, I knew that the band was in a crossover stage. Ibig sabihin, hindi na kami bata, papasok na sa magte-30 na kami, papasok na doon sa nalilito na kami kung kailangan na natin magkapamilya siguro, no? O magkaanak, o mag-asawa, gano'n. Tapos, alam mo yun, parang, di naman kami kumikita. Walang kita ng panahon. So, that was the album na parang hindi kami talaga, hindi ko sasabing yung mga kabanda ko, hindi ko sila gusto kasama palagi. Mas gusto ko magsarili. Mas gusto kong uminom na hindi sila yung kasama ko. That was the time na kung sino-sinong mga kasama ko na hindi ko nakilala. Alam mo yung mga ganun tipong wag naman lahat ng mga nanonood at nakikinig, wag naman kayo mag-judge, pero lahat naman tayo dumaan sa childhood natin. Oo naman. So nung panahon na yun, umabot sa punto na 420 day ako, di ko kilala yung mga kasama ko, Brad. So gets no, parang yun yung time na yun na medyo parang hindi ako connected with my bandmates. So it was, and eventually it was the last album of that lineup. After that album, nag-iwalay-iwalay kami, naging yung bago ngayon, tapos lumabas yung tayo lang dalawa. So yung Synesthesia kasama yun sa album na yun. Sumikat yun, bakit? Kasi kinover na ang Sunta. Gets, so nauso yung mga cover. Ang nangyari, dahil may lumang kanta, na crowd favorite naman siya, to be fair. To be honest, gusto naman talaga siya ng fans namin. Lumawak lang, biglang nagustuhan na rin siya ng hindi fans. Dahil sa mga bata, dahil kuwari, Agsunta, kinover, Synesthesia. Tapos yung fans nila ng mga bata, mayonnaise pala to. Tara, pakinggan natin mayonnaise. Stig, may mga kanta pa pala sila. Ganon yung nangyari. Swerte lang din. Sobrang laking swerte lang din. Tama. So, yung question is, ganito, sir. Kasi di ba noon, para dumami ang fans mo and syempre umangat ka, magkaroon ka ng label, ang gagawin mo is punta ka sa mga gig na walang bayad tapos ikaw pa magbebenta ng ticket. 'Di ba? Parang yung era na yun eh. May ganun kami noon. Oo, 'di ba? Pupunta ka pa sa mga mall. Ikaw bibili ng ticket kahit ikaw yung nagbebenta, 'di ba? Ganun siya. Pero 'di ba ano yung natulong ng Yellow Room? And paano yung nag-start yung Yellow Room? Well, napanood ko yung mga short clip ng history ng Yellow Room. Pero yung kabuuan siguro, kung paano nag-start and ano yung nagiging benefit ng mga bagong generation na musicians? Out of necessity, to be honest, Paps Ang nangyayari dyan, gaya ng sabi mo, wala naman kaming hindi naabutan Siguro yung Dread Days lang kasi siyempre mga senior yung nag-umabot ng Club Dread Inaabot namin yung pay to play. Inaabot namin yung kailangan mo magpadala ng demo sa radyo para ma-NU. Inaabot namin yung sumali kami ng mga contest. Hindi lang naman musiklapan sa liyan namin. Umabot kami dun sa kailangan mo padala sa record label, magpapansin. Hanggang sa nanalo, napirma, ganyan. Out of necessity naman lahat Kasi, ano yung ibig ko sabihin? Kasi kunwari kayong dalawa, may banda kayo, di ba?
gusto nyo sumikat, so gagawa kayong kanta. Eh hindi ka naman sisikat kung 3 lang kayo nakakarinig ng kanta. So kailangan ng bigger market na makarinig. So sino ba may control nun? Radio, TV, and whatever marketing na kailangan, which is being handled by record companies and television networks. But with the new age, I mean, with the resurgence of social media, here comes a new challenger with social media. So these three, ito. Sometimes it's coexisting sila. So minsan may na-discover si record company, ibabato kay label, kay radyo and TV, papasikatin. Tapos mas mapapasikat dahil kay social media. I mean, ang ganda ng kanta nito, benta natin sa TV, radyo. Mag-post ka sa social media na nakabra. Disisikat talaga. Di ba? Parang ganun. Meron din naman, sobrang nakakatawa sa social media, napansin ni record label, binigyan ng kontrata, nagkaroon ng TV or movie deal, parang ganun. So bakit nagka-yellow room? Kasi wala na pumapansin sa amin. Yun nga yung sinabi ko kanina. Yun yung downtimes namin. Hiwalay na kami, umalis na si Paga, medyo weird yung setup namin nung pag-alis niya, nawalan kami manager. Si Viva Records, yung label namin nung album na yon, wala akong problema sa kanila. Labels are just doing their jobs. Ulitin ko sa lahat ng listeners, record companies are just doing their jobs. And their job is to sell. Capitalize on talent. Okay? So wala silang masamang ginagawa. But sometimes it has a negative effect on the talent or the artist. Not all artists, gaya na sabi ko kanina, not all artists want to do baduy things or maging bakya. Di naman lahat gusto maging ganun eh. Sometimes, may mga ibang artists gusto nila may integridad yung ginagawa nila. Sadly, hindi naman ganun kadali maging sikat or maging pang mainstream o pang masa ang mataas na, alam mo yun, gets mo, parang mataas na kalidad ng quality of artistry to gets mo. Kung kukumpira mo sa, mababaw na mga awitin. Ako, sobrang fan ako ng Blackpink. Diba? Nahook ako agad doon. Siyempre, kukumpira mo Blackpink doon sa kuwari, kanta namin na sobrang lalim, malabo yun. Diba? Kaya naka-yellow room, out of necessity. Sabi ko sa team ko, ano ba kailangan natin gawin? Kailangan mo ganito, kailangan mo mag-apply ng DTI, kailangan mo mag-apply ng permit, kailangan mo mag-ganito, ganyan. And then, you have to be realistic. All the gatekeepers in the industry, all the people who na merong kapit sa eksena, nakakapit na yan forever. Hindi naman yan basta bibitawan lang sa mga independent bands. Pero ang wala silang kapit? Dati kasi ngayon naniniwala ko, this is just a conspiracy theory, pero naniniwala ko, hawak na rin nila. Nung panahon na yon, nung sinulan ko Yellow Room, di pa nila hawak yung social media. It wasn't as big as it is right now. So sabi ko sa team ko, let's start with my band as the guinea pig. Mayonnaise yung guinea pig ni Yellow Room. Lalabas inaral ko, ano ba kailangan natin para malagay sa, ang tawag namin doon, dati iTunes pa, hindi pa Apple Music. Para malalagay yung kanta natin sa iTunes. Hanap ka ng aggregator. Yung aggregator. So search. Pardon my French. So search, ganyan. Yun, nakakita ako, sige, upload mo via CD Baby daw. Okay, upload ko. Paraan. Okay na nilalabas, January 1, 2014. Okay, ganyan. So, lalabas daw yan. Pati daw sa Spotify, kung okay lang. Ano yung Spotify? Wala rin ako alam nun. So, out of necessity lang. Kasi I didn't want to work with the label anymore. Bakit ko pagpipilitan yung sarili ko sa isang label, wala yung label, hindi rin alam ko paano na kami ma-market eh. Kasi hindi na kami uso eh. So, I knew how to market my band. Alam ko, meron kaming loyal followers and fans. Di doon ko nirekta yung doon ko nirekta yung material ko. Diba? Social media. So may Facebook followers kami noon. I think 100,000 plus lang noon time na yun. Di doon ako mag-concentrate sa 100,000 na yun. So nag-apply, yun, gawa ka CD Baby, blah blah blah. Tapos kinausap ko yung partner ko, si Dingoy. Sabi ko, Dingoy, para tayo makagawang CD, kailangan mo daw kumuha ng permit sa MTRCB? OMB. Kumuha ng lisensya sa OMB.
para makapag-replicate ng mga CDs, punta kami FAS, pagawa, alat ng budget. So gets nyo, hindi nga biro eh. Hindi siya applicable sa lahat. Pero I wanted it so bad eh. So I had to sacrifice. So yun. And then sabi ko, nasa Amerika ako ng time na yun, bakasyon. Sabi ko, anong inisip ko? Pucha, ang angas ito kapag may music video na ilabas kasama, yung single. O di, may kaibigan ako na struggling artist. Sabi, sige, gawa kita music video, libre. Ginawa namin yung music video ng paraan. Yun, boom. Okay. So doon pala na ano yung paraan. Kasi parang nasa SF ata yun or something. LA yan. So, LA. Santa Monica. Ano lang din yun. Kumbaga, make the most out of the situation. Yung nanay ko, nag-birthday doon, 60th ata ng nanay ko. So sabi ko, sama ko. Tapos, yun, tumawag ko. Yung kaibigan ko, si Jamie Adok, tropa siya ni na Jay Kamikaze. Nakalimutan ko lang kung anong tawag sa group nila yung mga photographers. Pero nag-ibang bansa, kinailangan niya maging nurse sa US, sa LA. Siyempre, meron siyang, she was heartbroken because she wanted to pursue to be a photographer in the Philippines, pero hindi naman pang lahat yon. Gets, kung gusto mo ng future, stable future, ibang bansa, the American dream, etc. Pero dahil may hangap siya, sabi ko, tara, gawa ka music video. Yun, gumawa siya, ginawa niya ng music video yung paraan. No, without any expectations. Out of necessity. Linabas namin on January 1, 2014 yung music video, and then lumabas sa iTunes. And lumabas din sa Spotify, wala pa akong alam sa Spotify noon. Pinost ko lang syempre, si Yellow Room, pinagawan ko ng social media pages, Twitter, Instagram, Facebook. Yung Holy Trinity na yun lang yun. Yun lang. Tinabas namin doon. Directed na siya sa friends and fans. Diba? Kasi probably kung follower ka sa akin sa mga social media pages ko, i-follow mo rin yun. Yun na, tapos biglang, gaya na sinabi ko, dahil maingay online, because out of the blue, naglabas kami ng kanta, tapos ginawa pa sa American Music Video, so nagkaroon ng konting buzz online, pinick up ni ABS-CBN, in-invite kami sa morning show nila, pinatugtog nila kami. Tapos biglang nung pinatugtog kami, nag-chart siya sa mix. Nag-top 10 siya sa mix. So ano ibig sabihin nun? Gawin mo lang yung basics. Ginawa ko lang yung kanta para may produkto akong maibebenta. Ginamit ko si Yellow Room bilang pangalan ko. Pangit naman kung Monty Macalino yung pangalan ng kumpanya. So I had to do something. I have to name it in order for people to believe it. Mm-hmm. Diba? Bakit Yellow Room? Kasi nga meron kami recording studio na kulay dilaw yung ding-ding. Yun lang yun. Yun lang. Iniisip ko, ano kaya ibig sabihin ng Yellow Room? Wala. Wala pala ibig sabihin. Going back muna, after this, few words, babalik ako dun sa kung ano yung history talaga niya, batin yung pangalan. Pero, going back to sa kanina na sabi ko, out of necessity siya, ginawa ko yung kailangan kong gawin para magawa ko yung gusto kong gawin. Ano ba gusto kong gawin? Tumugtog lang. Yun lang talaga gusto kong gawin. Tumugtog lang. Pero that is impossible for you to flourish in this industry. You need to take advantage and to be realistic, and you need to also maximize all the avenues. So, gawa ka music video, gawa ka kanta, upload mo on your own, gawa ka ng CD, gawa ka album, ginawa namin lahat. So, yun. Ano ang naging role ni Yellow Room? Back in the day, nung nag-apprentice ako sa Track Studios kay Angie Rizul, binigyan niya ako ng DVD. Sa DVD na yun, parang history ng rock and roll. Napansin ko, lahat ng major label sa US, meron silang mga recording studio. Yung Capitol Records, may Capitol Studios. Yung Atlantic Records, may Atlantic Studios. So, ibig sabihin, if I want to make a label, I need a recording studio as prerequisite. May recording studio na ako. May home studio na ako for my band, Mayonnaise. So, yun na yun. Sabi ko, the setup is here. The foundation is here. Let's make our own label, our own music company. Nabida tayo. Hindi tayo agawan ng pansin kina Sarah G kasi sila yung sikat sa Viva. Or yung mga ibang banda na sa Viva noong time yun. Gets nyo? Kumaga, gumawa kami ng sarili namin eksena. Imbis na ipilit mo sarili mo sa isa eksena, gawa ka ng sarili mo. Bakit naging Yellow Room?
Dahil nga meron lang kaming dingding na may dilaw. Tapos, nung 2009 to 10, 11, na uso yung Twitter, pagandahan ng mga status noon, lahat ng mga tao noon, English pa, wala pang woke noon eh. Di ba? English pa mga tweets noon, I am here eating a donut at Starbucks in Ayala, Alabang. Parang gano'n lang. Parang gano'n. I can't believe LeBron James did that. Yung mga gano'n pa yung mga tweets noon. Nag-tweet lang ako noon. Sabi ko lang, recording the next Mayonnaise single here at our studio, the Yellow Room. Inside the Yellow Room. Diba? Para kasi may dilaw na party. Yun lang yun, pare. Out of necessity, I just needed to do it. Kasi wala namang ibang gagawa para sa akin eh. Tama. Kahit na manalo ka pa sa loto o kahit na ano pang makuha mong pera or maka-inherit ka ng generational wealth, kung hindi mo rin alam kung anong gagawin mo at anong gusto mong gawin, wala kang magagawa. Mauubos din yung pera na yun. Totoo yun. I mean, it's actually really good to hear na, alam mo yun, narinig natin first hand yung success and at the same time, kumbaga yung struggle, paano ka nakapunta sa success na yun. Yellow Room, with everything na nangyari with mayonnaise and stuff. Paano niya hinarap din? Oo, at the same time, yung kumbaga para bang yung diskarte din, at the same time thinking na para bang ano yung mas mag-work at that time. Kasi parang ang nangyayari kasi, di ba, yung ibang band kasi, wala na, dead end na eh. Eto na tayo. Kumbaga, hindi ko naman nilalahat, pero syempre, ayun nga, sabi nga, di ba, out of necessity kasi yung mga nangyayari. Kaya dapat gawin niya. Di ba? Wala rin gagawa para sa akin eh. Hindi naman gagawin ng kabanda ko eh. Tsaka yung pinaka-point na parang, kumbaga, ayoko nang isiksik yung sarili ko dyan sa mga pangalan na yan eh. I need to make my own name. I need to make Tsaka my own destiny. wala akong kabanda na hindi ko report, so walang maglalabas ng pera. Ako, I just wanted to do it, pare. Ako, ayokong hindi maging musikero eh. Kaya nga, sorry, I'm sure you were trying to say something else. Ayoko lang mag-slip sa utak ko itong nasabihin ko. That's why nakakatawa tong pandemic eh. This is not a silver lining. There's no such thing. Walang may gusto nitong pandemic. Pero nakakatawa kasi prior to this, the thing that scared me the most is kailan kaya titigil to? Kasi noong 2019, pare, yung gigs namin, hindi naman siya nagmamalaki o hindi to parang humble brag. Pero talaga, nagmamakaawa ako na wala na sana muna kaming gig. Kasi sa isang gabi, minsan 4, sa isang weekend. 3 araw lang ang weekend, pero 10 yung gig namin. Tapos, hirap daw para schedule nun. Mismo. Pero bayad. Bayad yun. Tapos masaya, syempre bayad ka eh. Pero nakakapagod. Kaya sabi ko sa sarili ko, tsaka sa partner ko, sa girlfriend ko, sabi ko, nakakatakot pag tumigil to, maghihirap tayo. And then the pandemic happened. And I kind of panicked. Nagpanic ako, panic release yung latest album namin, Friends and Family. Pero na-realize ko, it was bound to happen. Now, I feel free. I feel free from that fear. Parang now it's okay for me not to see my bandmates, not to write a song kung hindi kailangan, not to release anything. I feel happy doing nothing musical. First time in the 19 years of my career. So yun. Yun lang. Talagang rin, no? Tama naman yun. Wala naman talaga silver lining or anything sa nangyari sa pandemic. But a couple of people, kumbaga parang at some point naging blessing sa kanila. Alam naman natin na nahirap yung naging situation with the pandemic. Pero maraming parang nakatake advantage yung situation na yun. And especially with you guys, like before nakikita ko sa Facebook page niyo yung mga gigs. Pag nare-realize ko parang, grabe, Sabado mayroong 3 gig. Tapos ganitong oras. Tapos kadiri traffic doon, pare, di ba? Anong panahon na yun? Paano ko magkakasya yung oras? Meron ako, advice lang din sa mga viewers na if you really want it so bad, you will do anything. Magawa lang ito. Kasi may gig kami, may schedule kami. I will never forget this schedule kasi napaaway pa kami doon sa isang gig eh. May gig kami, meron kaming promo gig sa SM, I think in the South. Either Bikutan or Sukat.
ng 4 p.m. Tumugtog kami para sa Grab or Angkas pala ng 6 p.m. dito sa QC sa may Vertis. Meron kaming 7:30 sa Philippine Arena. Tapos meron kami 9 sa Bulacan. Grabe. Tapos on a Saturday night, kaya nakakatawa yun kasi nagpaano pa kami, nagpahagad pa kami. Alam mo yung hagad, yung may motorsiklo ng police para emergency sa mga opisyalis na. Ganon kalala. Para syempre, additional expenses yun eh. Pero gusto namin tumugtog nun. Gagawin namin lahat para lang makatugtog ng ganon kadami. Ganon, wild. Nakakatawa. Nakakatawa. Grabe, no? So, eto, gusto ko talaga tanungin to eh. Kasi... Sorry pala, Ervin, may sinasabi ka kanina. Wala naman ako. Oh. Yeah. Eto, sir, gusto kong tanungin to kasi si Rico Blanco from, di ba, River Maya, na alternative. Tapos nung Rico Blanco siya ngayon, parang nag-iba yung sound niya. Kumbaga naging techie, ganon. Ganon din si Dong Abay na from rock, nag-iiba-iba eh. Kumbaga, natry nyo na ba na magpalit? Gusto mo ba ipahin ko? I mean, mag-try ng ibang genre, pero kumbaga, trinay lang kung nakikita mo. Yeah, good question pare. Well, actually, nandun ako nung panahon na nagbago si Rico eh. Kasi alam nyo ba to, muntikan nang mag-disband kami dahil kinuma ko ni Rico na gitarista. Bago anong pangalan ng album? Yung Galactic Fiestamatic ba yun? Yun. Bago yung album na yun, kinuha niya akong gitarista. Hindi naman siguro disband, siguro hiatus lang. Kasi pinapa-full time ako ni Rico noon. Or pwedeng hindi si Rico, pwedeng management niya naman. Sa kanya. Kaso, Tanduay ang team niya, si Rico Blanco, Tanduay. Ang Mayonnaise ay Red Horse, nasa musik laban. So sinabi ng manager namin, you can't play anymore for Rico kasi makikita ka sa collateral. Sabi ko, pucha, si Rico Blanco yan, idol ko yan eh. Alam mo, mas pipiliin ko, ako tanungin nyo hindi ako magdadalawang isip ngayon Tanungin mo ako, pili ka, maging gitarista na Rico Blanco, tapos parang sessionista ka lang, hindi ka main man. Over sa Mayonnaise ka, tapos ikaw nag-iisip lahat. Tangina, piliin ko yung maging gitarista lang ni Rico Blanco. Ano ba? Rico Blanco yun eh. Hindi lang yun. At least di ako mag-iisip. Wala akong iisipin. Tutugtog lang ako. Anong key niyan? A. Okay na to. A. Parang gano'n na. After gig, uwi, tulog. Pero ang nakakatawa dito, si Rico, nag-Fiestamatic nga, hindi ako marunong mag-Ableton. Sabi ko sa kabanda ko ng time na yun, si Poch, pare, ikaw na to. Paksa ko dito. Di ko kaya mag-ati-atihan eh. Ganun yung team niya before eh. Yeah. Pero going back, I mean, si Rico kasi, he's one of a kind. Siyempre, si Dong Apay din. And si Ellie, marami rin siyang mga kung ano-anong mga side projects and main projects. Pero at the end of the day, these are geniuses na siguro bored sila kasi sobrang galing nila. Kaya feeling nila kaya nilang mag-iba na. Hindi ako nag-humble brag or hindi ako nagpapakumbaba ko noon na peke. Inaamin ko. I'm not on their level. Hindi ako kasing henyo nila to be able to do that. But I listen to a lot of music. I do not contain myself with rock music. Hiyang-hiya nga ako i-post yung yung tawag doon yung Spotify Year in Music. Kasi tangina number 1 ko Blackpink, Post Malone, yung ganyan. Hindi ako nahihiya dahil dahil kumaga baka magmukha ba doon. Hindi, nahihiya ako kasi wala na akong pinapakinggan may distortion. Parang ang pinahinggan ko lang ata yung Deftones na bago nila nilabas last year. Pero ako, para kasi ganito yan, with Mayonnaise, yes, we have a sound. Aminin ko yun. May tunog kami na, kumbaga pwedeng pagtagpi-tagpi yung unang album tsaka yung latest album, merong certain similarities. But at the end of the day, if the listener is a true fan, he or she will distinguish yung mga bago naming ginagawa. Like, now, meron kaming
synth sounds, meron kaming sampling na ginagawa. But kumbaga parang sa Foo Fighters, parang kung meron kaming ginagawa na saya namin, ayoko nang sirain yun para lang masabi na nagbago kami. At the end of the day, I don't wanna be fucking pretentious. That's the thing that I hate the most. Kasi nagkaroon ng time, sobrang talagang hip-hop lang pinakikinggan ko. Naggumawa ako ng, pwede nyo research to, hanapin nyo yung, nalalabas ko naman through yung mga compilation albums Kunwari meron kaming, yung pula, gumawa kami ng anniversary edition last year. Meron doon parang nag-sample kami ng isang cover ng, meron akong paboritong banda yung Pitik. Hindi naman sila ganun kakilala. Pero naglabas sila ng kanta. Remix namin, gumawa ko sa version. Hindi tunog mayonnaise yun. Kasi panay beats, panay ano. Pero pag maglalabas kami ng single, as in yung single namin, meron na kaming tunog Meron na kaming tunog na ayokong baguhin just for the sake of. Alam mo yun, Radiohead, there's only one Radiohead. Sila lang makagawa nun. Ako, hindi ko pwedeng ipilit magpakahenyo dahil lang para lang masabi. Ang dali nun Ang dali lang, mas madali yun Yung umari, itong album na to, rock, yung next album namin, parang sa Smashing Pumpkins, gumawa sila ng walang drums. Panay beats lang yung Adore. Madali lang yun pero hindi ko siya mapapanindigan. Paano ko malalive? Oo, tama. Diba? Ang hinahanap ko, 3 gitara, bass, drums, parang ganun. Pero don't get me wrong, I would love to work with other. That's why I have Yellow Room actually, for me to be able to write music for other artists. Nagsulat ako ng kanta para kay nakakatawa yung CV ko. Nagsulat ako ng kanta para kay Charlene San Pedro, kay Iya Villania, para kay Mocha. Noong nagmo-Mocha Girls pa sila. Gumawa ako ng kanta. So ibig sabihin, yung mayonnaise yan. Meron na kaming shit namin. But I'm not trying to be in a box or containing myself. If in 2022 or 2023, I feel like putting out a disco album or a jazz album, may dahilan yun kung bakit ko gagawin. Gets? Ayoko lang gumawa ng something na pag pinagay ko, mapapakringe ako na parang, ay gabi, pretentious ko naman dito sa kantang ko. Gets mo? Kasi if FYI, naglabas kami ng filler early this year, yung Pak Cheong. Gumawa kami ng kanta tungkol sa Blackpink member na si Rosé. Ginawa ko lang yun kasi gusto ko. Gets mo? Hindi, tapos sinabi lang wala kaming intensyon na maging single yun. Siyempre, yung fans ng Blackpink, nakita pangalan ng member nila, pinag-usapan nila online. Tapos pinag-usapan lang online, nag-trend. So napilitan kami gumawa ng music video, napilitan kami gumawa ng lyric video. Naging single siya. So gets nyo, parang kailangan organic lahat pare. Kailangan gusto lang muna namin to begin with. So ganda ng tanong, pero di ba, isa lang ang Rico Blanco, isa lang si El, isa lang si Dong I am not them. So I just try to be me. And right now, me is heavy guitars, Tagalog lyrics, bass, and drums. Saka I agree with the sound Kasi kumbaga yung identification nyo as an artist. Like tama naman yun Pag narinig mo, let's say Radiohead, automatic Radiohead, ito yung sound nila. Pag narinig mo, let's say Foo Fighters, ito yung sound na gusto nila. Yung sound talaga nila. So question lang, I want to ask this as well. With the current situation that we have here in the Philippines with OPM. Ano yung sa tingin mo yung parang just in your own words, especially with the songs na lumalabas ngayon, like yung si Pash Pash, yung mga ganung mga artists. Like what do you lumabas. Bawal lumabas, mga ganung situation. Ano yung sa tingin mo parang yung parang comment mo about that? Yeah. Walang problema, hindi problema ng artist 'yon. Taste ng listeners yan Gets? Ang tao nag-evolve. So kunwari, may gawin kang sobrang henyo na kanta. Kunwari po siya, gumawa ng kanta na sobrang lalim, tungkol sa Greek mythology, mga ganun ba. Pero hindi nag-click. Tapos nag-click yung pash-pash o kaya nag-click yung bawal lumabas. Kasi yun ang gusto pakinggan ng tao ngayon
Pare, may pandemic ngayon eh. Ayaw na natin magpabigat pa. Ayaw na natin mabigatan pa sa papakinggan natin. But don't get me wrong, there are people who like this shit, yung mga pash-pash. And there are people who don't like this shit and would rather listen to heavier stuff or stuff with substance. So at the end of the day, it's up to you. Ang baduy lang dito, kung ikaw ayaw mo gumawa ng ganun, tas pinilit mo para lang maging sikat ka. Yun. Yun lang yung diferensya doon. Kasi kuwari, mga hip-hop artists, they want to do this shit. I mean, gusto nila gawin yan. Tapos, swerte sila, yan ang uso. So, matalino sila kasi alam nilang uso, make the most out of it. Kasi may time walang pumapansin sa kanila. Same goes with rock music. Diba? May time na uso. So, nung uso, labas lahat ng mga banda na kanta, biglang hindi na uso. Eh di, relax ka lang muna. Gets nyo? Ang masasabi ko, it's always, sometimes artists or bands, diba, para naman, alam mo, itaguyod natin yung ng mga banda. Sometimes we try so hard to please people. Sometimes umaabot sa point na we forget the purpose of our craft or our musicality. Okay lang yun, nagkalat naman tayo, nagkakamali. You try, tapos pag hindi gumana, pag flop, it's okay. It's not our time. There's always next year. There's always next week. So yun lang yung pinaka-ano ko. Ako, I'm sad because kahapon ba o nung Friday, pagbukas ko ng Spotify, nakita ko sa New Music Friday, ang lilinis! Nag-tweet pa nga ako para meron kayong guro para substantial evidence. Nag-tweet pa ako, nakakainis na masyado nang malinis. Pero, pag madungis naman, walang makikinig. Gets? Yun yung pinaka-sentiment ko. Kasi kuwari ako, gusto ko maglabas na, syempre, tayo lang siguro nakakaalam nito, pero gusto ko magkanta na maglabas na naka-fuzz ako, naka-rat ako, naka-DS1 ako, gets mo? Pero puta, pag pinahinggan naman ng nakikinig, hindi maintindihan ba nila? Hindi naman para sa natin. So may mga ibang fans, ang gusto lang, o may ibang tao, ang gusto lang nila for music is amusement. Matuwa, masaya. Diba? Masyado nang mabigat yung pagkakataon. May napanood akong interview kay John Mayer. Sabi niya, itatagalog ko na lang. Basically, sinabi niya, pandemic ngayon maglabas ka ng kahit ano, basta lang makagawa ka kasi buti buhay tayo Maraming nang wala ngayon sa mundo dahil sa COVID Oo. Tama. So, di ba bakit mo pa pagdadamot yung kasiyahan mo? Bakit, kung kuwari, masaya ka gumawa ng pash-pash o kung gumawa ka ng yugto, kung ikakasaya mo, gawin mo lang. Kung hindi mo gusto ng fans, okay lang yun. May panahon ka pa rin. Yun lang siguro yung ano ko. Ewan ko, ako nasagot ko yung tanong, pero parang ganun yung parang pinaka-mindset ko. Hindi na ako nape-pressure. Hindi na ako nape-pressure na kailangan trendy kami. Hindi ako nape-pressure na kailangan. Kasi we had our time and it was nice. So if we want to be relevant in 2021 or 2022, we should be doing relevant things. And if these relevant things, I connect with them, then good. If I don't, I don't need to force myself to do something that I don't want to do. Diba? So, yun lang. Give or take lang yan. And I think to add that up, kasi with mayonnaise situation, hindi kayo yung pumilit para pakinggan kayo ng tao. Sila yung nakadiscover sa inyo. Tsaka correct me if I'm wrong kasi kayo yung listeners o kayo yung hindi ko kabanda. Wala naman kaming ginawa na uso Tama, yun nga. Nung lumabas si Jopa, hindi naman uso yung ganung tunog Kami nga lang yung iba nung sa panahon na yun Siguro pinakamalapit na kasi may sugar-free noon. Diba? Nung lumabas yung tayo na lang dalawa, hindi naman uso yung banda na ganun kasi ang mga uso nun, yung medyo sud, medyo Tencent, diba? Tama. Autotelic, yun yung mga uso nun, hindi naman uso yung ganung klase kanta. Nung lumabas nung naging uso yung kapag lasing tsaka synesthesia. Nauso lang yun dahil sa social media. Hindi nga sa kung ano yung trends So yun. Grabe yung story grabe yung story nung mga songs and yung experiences mo. Iba yung dating Kumbaga, gusto ko lang gawin ito Bakit ba? Pero sumigat. Actually, brother, ang nakakakilabot dito, nung in-interview ako nung Music Laban, 2004 pa lang, yun ang sinabi ko.
Sabi ko, ang tanong kasi ni Myrene Academia, ano nun nung time na musiklaban, nung panahon namin, share ko lang sa mga listeners kasi syempre, taon-taon nagpabago yan. 50-50 ang judging nun. 50-50. 50% sa actual performance. Yung concert mismo, yung contest mismo. 50% merong private gig na judges lang yung nasa harapan. Parang isang bar sa QC, isang studio na malaki sa QC, nakalimutan ko yung pangalan, basta doon nagre-record doon nagre-rehearsal sila Jim Paredes dati. Doon kami, mga banda, doon si Myrene, si Zach Lucero, nakalimutan ko na yung iba, basta doon sila. Tapos tatanungin ka nila pagkatapos. Ang tanong ni Myrene, parang, where do you see yourself in 5 years? Sabi ko, that was 2004, di ba? Sabi ko, hopefully, recording our third album. Tama, kasi 2004, 5, 6, 7, 8, 9. Actually, nakarecord na ng 3. Tapos, ang sabi ko, ang gusto ko lang ma-achieve, wala akong pakialam na hindi kami sumikat. Mas sikat yung kanta namin. Kasi gusto ko mag-Jollibee, gusto ko mag-McDonald's, gusto ko mag-Shakey's, nang hindi ako guguluhin. Ayoko maging, bigay kayo ng sikat na sobra na hindi makakakain sa fast food ng normal na hindi guguluhin. Gets mo? Pero gusto ko sikat yung kanta kasi pag sikat kanta mo, kikita ka eh. May royalties ka. Tama. May royalties ka, meron kang kita online, Spotify, gets mo. Pero yung meron kang peace of mind na makagawa ka legacy kasi kahit patay na ako, yung kantang yun, pwede i-cover, ikakasikat pa nung magko-cover. Yun yung, kaya kinilibutan ako parang kasi nung tumanda ako, parang, tangina nangyari yun Parang ganun. Grabe, no? Grabe yung story ng story mo and then story ng Mayonnaise. Yung success, yung certain downtimes and then talagang yung rise ulit ng Mayonnaise. Now, to sum it all up, sobrang tagal na ng recording natin. Baka way past your bedtime na. Hindi, wala akong gagawin. Manonood lang ako ng ng A Quiet Place. Ano yun? A Quiet Place ba yun? 2? A Quiet Place 2. Wala akong lakad na. Ayun, just to sum it up, sa mga listeners natin and sa mga viewers natin sa YouTube na magpaplano pumasok sa music industry, aside sa lahat ng mga naging advice mo earlier, ano yung parang para bang word of advice na pwede mo pang ibigay aside dun sa mga nabigay mo earlier? Oo, ang dami. Siguro i-replay nyo lang ng i-replay to. Tapos Ulit kayo isa-isa, no? i-write down nyo natin. Pero honestly, ayoko sabing sorry, pero I feel bad for up-and-coming artists ngayon. Na banda, na rock. As in, kuwari tugtugan namin. Or even heavier sa Mayonnaise. I feel bad for them kasi di talaga uso eh. Diba? Ang gusto ko lang sabihin sa kanila, if ang tunog nyo mabigat or tunog nyo rock talaga, or alternative rock at the very least, or nag-guitar solo ka, advice ko lang is just be patient. Your time will come. Be realistic. Kung kailangan mo ng pera, magtrabaho ka. Kung meron kang generational wealth, kung may binana kang pera, di relax ka lang. Pag sikat na ulit ang banda, di labas ka. Pero habang hindi pa na nangyayari yon, alam mo yun, mag-ano ka lang. Alam mo yun, yung kaliwang mata mo nandun, nakatingin lang, nag-aabang ka lang. Sulat ka lang ng sulat para may pondo ka. Now, kung hindi ka naman banda, kuwari solo artist ka, or anything na uso, ngayon, whatever, trending ka, make the most out of the situation. Sagarin mo, kasi hindi mo alam, 2022, baka hindi na uso yung ginagawa mo, 2023, baka iba na trip mo. Baka totoo ka lang, and kung gusto mo talaga to maging successful ka, tratuhin mo rin siya na parang trabaho. Tama. It's a business eh. Kung business to at gusto mong kumita, hindi lang ikaw yung gusto kumita. Yung mga nakapaligid sa'yo gusto rin kumita. So, hindi mo kailangan, unang-una, hindi mo kailangan magpagamit. Pangalawa, hindi ka rin dapat praning na lagi nilang gusto kang makuha ng pera. Kasi lahat naman tayo kailangan yun eh. So, just a balance of that, yung dalawang sinabi kong yun. Hindi kasalanan ng label kung gusto ka nalang perahan kasi kailangan mo rin sila. Ngayon, kung matapang ka na, hindi mo sila kailangan, prove it. Gawin mo lang. Walang ibang gagawa yan kundi ikaw lang.
Yeah. Grabe, yan. Sobra. Honestly, i-share ko lang, most of the episodes that we do, marami rin ako mga nagiging inputs and whatnot. Pero this time, parang mas na-feel ko lang makinig eh. Sorry, sabihin mo, madaldal ako. Sobrang ano talaga eh. Sobrang Actually, galing kung, nung ano eh. kung hindi nyo pa na-interview si Yael or may bala kayo, ako na nagsabi, wag na kasi hindi kayo pagsasalitain doon ng 3 oras. Hopefully, Yeah. makuha natin si Yael, ma-reach out natin. De, pero ano lang yan pare, kasi I feel for the bands ngayon, kaya nang sabi ko kanina. Kaya naman, alam nyo kung bakit ako umuha agad, Irvin, kasi yung pag-uusapan natin kasi mahal ko, which is music. Hindi lang music ko Hindi lang music namin Music in general. I love music. Pagbukas ko ng TV, music. Pagbukas ko ng cellphone, music. Kahit saan ako pumunta, may music, may gitara. So, gets mo? So, yeah. Tuloy-tuloy lang yun lang ginagawa niyo. Yup, and at the same time, yun nga, sobrang sarap pakinggan din netong episode na to as a fan. And honestly, ito yung parang first na episode na talagang sabi ko, talagang I will just listen. I will just pay attention sa lahat. Di wala problema yun. I mean, I really enjoyed this episode. And I'm pretty sure sa lahat ng mga listeners natin and sa mga viewers at sa YouTube, they will Actually, really enjoy this episode. Actually, yung mga hindi nga ako kilala, add ko lang, yung mga hindi ako kilala, akala lang kasi patawa lang ako ng patawa. Feeling ko yung mga hindi ako kilala magugulat na, puta, daldal pala nito, tsaka dami sinasabing words of wisdom. Feeling ko, hindi pa lumalabas pero in-interview ako ni Perf for Perf Talk. Hindi ko naman siya kilala ito, na-interview lang ako. Feeling ko nabobo siya na, ang inang daldal pala nito. Nabigla. I mean, meron kami mga instances na may mga guest na talagang kailangan pa namin squeeze. Ano yun? Talagang bigay mo ng tanong. Bigyan mo ng medyo controversial na mga thought para mapag-isip pa. Pero this one is it's very refreshing. Ayun na paisip Oo, tayo. Ganun ba? Lahat ng gusto ko itanong nasasagot Oo, tsaka talagang yung back end yung may back end dun sa mga answers na yun which is really good. Kasi pare, may mga madamot din kasi ayaw nila na, hindi ko naman nila lahat. May mga madamot din na mga tao na ayaw nilang sabihin kung paano dumiskarte. Ako hindi ko pagdadamot yun kasi laki ng utang na loob ko sa industry. Alam mo yun? Nagkasarili akong bahay, nagkaroon ako ng sasakyan, gitara, kung ano-ano pang mga luho dahil lang sa pagbabande. Pagkakait ko pa ba yun sa mga kapatid ko, sa mga kaibigan ko? Hindi na, kasi gusto ko makita umangat. Tama na yung mga, alam mo yun, yung mga tao na nangihila pa baba. Iangat muna natin sila. Tama. And yun nga, so for our listeners. Tapusin to. Ayaw namin tapusin. Huwag natin tapusin. Just one last lang. So pagkatapos yan, tapusin natin to. Ako naman magtatanong. Patay. Yes, sige. Can you share us like a very interesting or funny gig story that you have with mayonnaise? Wow, too many to mention. Pwedeng... Wag yung sa Pasita, nandun kami. Oo, nandun. I'll try to be as, ano ba tawag sa term na yun? Incognito? Hindi. Susubukan ko, siguro share ako 3, mabilis lang. Susubukan ko maging, in the middle lang. Hindi, I will not name names, okay? Kasi controversial talaga to guys. Mapapaaway tayo kasi napapanahon Okay. So, meron kaming event na tinugtugan. Okay. Tapos, pinasalang na kami ng manager namin. Tapos may nagsasalita na na importanteng tao Mahirap eh. Pero just read between the lines. Importanteng tao nagsasalita. Yung habang nagsasalita siya, nag-set up kami. May nakita akong picture. Parang kalaban niya I will not name names parang kalaban niya Kinuha ko yung picture, linay ko sa harapan ng drum set. Di nagalit sa akin.
Tangina, binulungan ako. Tapos, tangina mo. Yun na lang. I won't name names. Basta, I will just read between the lines. That is my recent favorite. Okay, second, this is a fun story. Ito naman, heartwarming naman. Para naman hindi controversial. Heartwarming story naman. We played Music Laban in Metro Walk 2-3 years ago. Wait lang. Buhay pa ba si Papa nun? Nung sa Metro Walk? Like, buhay pa ba nun? Hindi ko maalala if that was in 20, kasi my dad passed away in 2017. I don't really remember if it was Music Laban 2017 or 18. One of the two. Tumugtog kami Metro, ang tawag namin, ewan ko na kung ang tawag sa kanila ngayon, ang tawag namin doon, orcs. Okay, yung mga naki-team, talagang walang nakikinig, kasi mas lang sila. Dami. Tapos na kami, kasi tinugtog namin Jopay, pero nag-request pa isang kanta. Wala, sobrang tamad namin ito pala secret sobrang tamad ng mayonnaise. Mautak lang kami. Kasi mga ibang banda, sobrang mahal na nila yung pagiging artist nila pag gumagawa sila ng setlist, mga parang isang dosenang kanta, parang talaga ito, ganyan. Tangina ako sa sobrang tamad ko, gago, alam ko naman kung ano gusto marinig ng tao. Mahaba na lang yung mga namin, mga jam. Kuwari di ba? So pagka yung interval na puro mga jam, mga solo. Ang style, alam nyo, marinig man nila to o hindi, highly unlikely na marinig nila to. Pero aminin man nila o hindi, yung kami kasi style nila bunganga nagja-joke lagi si Jay. Diba? Or even parokya, parang impromptu na parang comedy show, diba? Ang style ni Mayonnaise, dinadaan namin sa guitar solo. Kasi pag sinabi sa akin ng manager ko na 45-minute set yan, tangina 6 o 5 kanta lang yan. Pahabain na lang natin yung mga solo. Okay, so Jopay na yung last song. Pinipilit kami ng organizer na, isa pa. Tamad kami. Sabi ko, laklak na lang to. Dali nun 3 chords lang yun laklak. Kutya. Ito na yung heartwarming part. Gulat ako. Biglang sa kanan ko, may umakyat sa taas ng FOH ng front of house. Umakyat siya. Sa subs ata yun, tapos nagwawala. Nanay ko. Sabi ko, nahiya ako, hindi ako umarap doon sa side niya. Umarap ako sa kaliwa. Yun siguro number 2. And lastly na, pinaka hindi ko makakalimutan, Music Laban. Nung nanalo kami. Hindi ko makalimutan yun kasi we played first. Tapos kami tumugtog kami mga 8. Para natapos yung Music Laban 1 a.m. Nandun na ako sa hotel room. Tinawagan ako, panalo daw kami. So, ang memory ko lang ng Music Laban, tumugtog kami, tsaka TV. Nanonood ata akong bubble gang nun So, tinawagan ako, pare, panalo kayo. Kasi lasing na yung mga kabanda ko na, tsaka kaibigan. Balik ako. Kasi ang holding area namin doon sa may circle. Yung scout circle. Kaya amurante yung tugtog. Balik kami doon, tugtog na. Wala lang, alam mo yung nationwide contest kasi yan, kaya hindi mo makakalimutan. Kaya parang, wow, salamat sa Diyos. Parang ganun. So yun siguro top 3 ko. Tsaka para bang yun yung staple na nag-start talaga lahat sa Music Laban. So talagang nagkaroon ewan ko kung naabutan nyo yun, pero nagkaroon ng time na parang yun na nga lang yung way para sumikat kung banda ka yeah. And then at the same time, I believe, aside sa Music Laban, yun yung sa Nescafe Sound School. Yes, tama. Yun yung parang ways ng ibang mga banda. Parang kailangan natin mag-audition dito para And I believe may mga artists din na sumikat through Nescafe as well. I think Hilera ata. I'm not really sure. Pero may mga ibang banda rin na sumikat through Nescafe Sound School. So talagang grabe yung mga ang sarap pakinggan pag as a fan, di ba? Ang sarap pakinggan yung mga ganung mga stories. And at the same time, may mga being a musician is hard, honestly. Sa mga listeners natin, mga viewers. Being an artist, not just as a musician, a dancer, a painter, kung ano mang artistry yung pinupush mo, it's really hard. Kasi minsan yung gravity ng situation. Kasi honestly, sige, maglalabas tayo ng mga onting real talks dito. Sheila. Minsan kasi may mga tao kasi na sinasabi, or most likely, mas maraming tao nagsasabi na wala namang pera sa arts Alam mo yun, parang as an hanggang artist. Ngayon. Hanggang ngayon. Sinasabi yun Hanggang ngayon sa estado ko.
Gets mo? Kahit na ang dami ko na na-achieve, sinasabi pa rin nila sa akin yun. Oo. Na walang pera dyan, mag-Amerika ka na lang. Hugas ka na lang ng puwet ng iba. Yun ang sinasabi nila. I mean, yun yung kasi minsan nakakalungkot sa situation even now. Yung mga ganung mga tao. And then, minsan naman kaya walang nagiging pera sa arts. Kasi minsan hindi naman binabayaran na maayos eh. Sa atin lang yan eh. Minsan, hindi na rin, Tama. kumbaga parang, wala lang, hindi siya masyado na-appreciate ng Alam niyo kung bakit? tao. Alam niyo kung bakit? Bakit? Kasi tayong mga musikero din, hindi natin maamin sa sarili natin na musikero lang tayo. Marami akong kilala musikero na hindi nila amin na musikero lang sila. Pipiliin nila na hobby lang. Pare, pag tinanong, ang gagawa mo, hindi nila sabihin na musikero. Sabihin nila, oh, I'm an entrepreneur. Mga ganun. Oh, I'm a ganito, ganyan. That's why every time na lumilipad ako, pag tinatanong ako sa immigration kung trabaho, musician. Nalagay ko itong musician. Yun, it should start from doon eh. Yung kapag umabot sa punto na aabot na hanggang sa government ina-acknowledge ang musician as a legitimate occupation, yun lang siguro yung time na mako-consider yung industry natin as a stable job. Kasi it doesn't make sense to me. Sorry napapahaba. Sige lang. It doesn't make sense to me na merong course na music production pero walang legitimate job title na musician in the Philippines. True. Tama. That is true, yeah. Diba? Kasi alam ko, pwedeng hindi kayo fan, pwedeng fan kayo. Pero tingnan niyo yung K-pop, bakit sikat sila? Alam niyo guys kung anong story ko dito sa addiction ko sa Korean culture? Kasi nagkasakit ako nung tail end ng 2019. Eventually, I figured out na puta, kung kain ka ng kain ng mga maraming pagkain tsaka inom ka ng inom na soft drinks, magkaka-diabetes ka. So nagka-type 2 diabetes ako. So I had to sit out, or I was in the hospital for about 10 days, and then I sat out most of my December. That December, hindi ako nakatugtog, ibang tumutugtog sa akin, para sa akin. And then I realized na I need to have a positive outlook in life, hindi na masyado mag-dwell sa sakit. Yun, nagsimula ako manood ng mga Korean drama sa Netflix. Tapos, syempre, pag nanonood ka ng Korean drama, narinig mo yung mga Korean songs. Tapos kakain ka makikita mo kumakain ng Korean food. And then I understood, what I got from it is that sobrang passionate ng Korean people sa history and culture nila. Yung itsura nila, every time they eat food, yung parang, kumaganon sila pag kumakain sila. Putya, nakakita ka na ba na kumain ng adobo na ganun? Yung pagkakain ng adobo, sarap ng adobo na to. Wala. Wala ganun. Parang makatawid, alam mo yun, gutom na ako, itakin na, yan na lang, rajike. Parang ganun. It should start from that. Pag ang Pilipino, hirap kasi debate to eh. Pag ang Pilipino, gustuhan yung sariling atin, tapos tayo. Kasi pag nakita natin na gusto natin yung atin, pwede siyang i-export. Pag in-export, makita ng mga nakatabi nating mga bansa, uy, okay ang Filipino music, uy, okay ang Filipino culture, uy, okay ang Filipino food, etc. It will follow. Hanggang sa hindi ganun, malabo yan. It's surprising to me kasi sa YouTube na account ng Mayonnaise, ang daming mga Indonesian na nagko-comment. You guys should cover Indonesian songs, should be a hit. Gets nyo? Isipin nyo yun, ha? Ibang kultura, ibang lahi. Sinasabihan tayong Pilipino na cover tayo ng kanta nila. Kasi ibig sabihin, may market. Diba? Yun talaga eh. At saka nakakatawa add ko lang din, yung hindi ko nga makalimutan bilang isang musikero. Kasi syempre, baba ng tingin natin sa trabaho natin eh. Pumunta kami sa Singapore para sa Foo Fighters o tumutog Foo Fighters. Merong nanduro sa akin na immigration officer. Sa Singapore Singapore to. Hindi Pilipino. Lokal na taga Singapore. Hey, you! Are you Mayonnaise? Sabi ko, yeah. Napa-oo pa ako kasi kala ko Pilipino. Sabi ko, yeah. Why? I like your cover of A Decade Under the Influence. Gumanon siya. I saw it and kung gets nyo, music is talagang powerful. Aabot sa ganun. Umabot nga kaming Korea eh. Diba? So, sana, someday, ma-acknowledge yung mga... Dahan-dahan naman eh.
Dahan-dahan naman ay nakikita ko yung si Ilona ata kinuha ng 88 Rising. Si Ben and Ben may collab with mga Korean artists. Hindi lang na what do you call this? Hindi lang applicable to all. Subjective lang. Yun yung nakakalungkot. Yung pag-globalize ng Filipino music, parang lang sector lang, hindi yung kabuuan. Sana umabot yung point na yung independent band sa Pilipinas or independent scene sa Pilipinas, independent band scene, ay i-research ng mga kapwa nating mga bansa. Alam mo yun, astig yun. Parang, uy, there's an independent punk scene in the Philippines, let's go there. Kapag pwede na pumunta, di ba? So, gets nyo? Yun sana yung mangyari. Grabe. Sobrang ganda na itong episode na to. Actually, ako nahihirapan sa'yo para mag-edit kasi ako nag-edit ng mga shit namin Most of the time kasi nga wala nga kami problema with others' opinions. Lahat ng kahit walang edit yan, walang cut mo lang dito sa simula tsaka sa ending. Yun lang yan. Madalas. Kaya nga, at the same time, yun nga, i-share ko lang din with Mind the Beats. I mean, entering podcasting and then yung topic mo is about music, about musicians, about the music industry. Hindi siya mag-hit unlike dun sa mga common na mga podcasting kumbaga mga topics like yung mga coffee sessions, mga chikahan or anything. So talagang we don't really, honestly, sinasabi rin namin to sa mga viewers namin, like we really don't need to be famous or anything. Ang gusto lang namin is masabi namin yung opinion namin. It's up to you kung papakinggan nyo hindi. You know? Actually, one last question. Sorry, napapatagal. I didn't even do my research, guys. So, how's it been? I mean, how long have you been doing this podcasting and how's it been? I mean, financially, kamusta? Or not even financially. Actually, not even financially. I mean, yung balik ba sa puso nyo na, uy, astig ito ginagawa natin, may pumapansin Kumusta? Paano na ba tayo katagal? Like, di ko na matandaan Pero, parang almost 6, 7, mga ganon. 7 months. Mga 7 months. Actually, yung balik sa amin, kumbaga, masaya. Kasi hindi lang kami nagbe-benefit dito Kumbaga, may mga mabibigat talaga na ayaw pansinin yung mga bagay-bagay sa industriya. Kaya talagang yung musika is stagnant for us na nandito pa rin tayo sa ganitong sitwasyon ng industriya. Well, yung iba naman, nagbe-benefit sila sa mga sinasabi namin. And syempre, katulad nyo na interview namin, ang dami namin mas natututunan at dapat gawin. Ganun. At the same time, entering a very opinionated ganitong platform ng podcasting. Marami ring nagiging parang hindi naman haters pero yung mga nagdi-disagree. Of course. And yun nga yung parang pinaka naging guide namin like we don't really care if you disagree or not. It's an opinion. It's solely based on our experiences. So it's up to you if you're gonna be taking advantage ng situation or you just don't listen to it. I mean, for the growth ng podcast, sobrang ang laki nung naging growth niya. Not really yung talagang malaki, but from scratch, may mga musicians na kilala namin and then mga musicians na hindi rin namin kilala na nakikinig nung episode. Marami. Buti nga I mean, buti nga ginagawa niya. Alam niyo gaya ng actually tatagpi ko lang sa tanong ni kanina. Ni Joe kanina, bakit ganito yung tunog namin, ba't di ka napapatulog? Kasi ganun din ako, ang dami ko rin gusto ko mag-podcast Pero feeling ko yung interviewing ko, di makakapagsalita So hindi ko lang ginagawa. Kausapin ko na lang sarili ko. Ang hirap kasi pare, no disrespect It's easier for people like you to voice out their opinions kasi you're coming from a very neutral perspective Neutral perspective nyo no? Di ba? Kasi kayo yung listener kayo
Pero pag kami na nasa industriya ang magsalita, they won't take it as constructive criticism. May dating palagi. Yeah, not necessarily the thing, but we're basically when you're famous, you will always attract your detractors. Diba? Because you know your listeners, you know your fans. You don't need to talk to them anymore because whatever you do, they will always follow you. So the people, if you're famous and you say something online, the first people na nag-aabang yan ay yung mga ayaw sa'yo. Tama. Para maghahanap sila ng pwede lang say against you. Yan. And my advice to people na kaya sila natatakot, kaya di sila nakagawa, is fuck them. Wala tayong pakialam na sumiayo sa atin. Yeah. Diba? Grabe. Eh, pangalan ng fuel eh. Ako sorry lang. Ang dami ko kasing, wala akong ginawa kasi buong araw eh. Yung una kong gig na pagkatapos manalo ng Musiklaban, okay? Yung buong Riverbanks, yung Marikina Riverbanks, hindi nila kasi kami kilala eh. Alam na nila na nanalo sa Musiklaban, hindi nila alam kung ano yung ganda namin. First gig namin, daming tao, basic cycle mind pa nun eh. Basta madaming tao. Sigaw sila ng sigaw ng baboy. Sa 2004 yun, Pasko, baboy. Tapos sabi ko, other people, pwedeng mabad trip o malungkot o madisheartened. Ay, ayoko na magbanda. Most of them wouldn't pursue or personalin. I realized, sabi ko, tangina na magagawa ko, mataba talaga ako. Alam ka naman sabihin nilang butiki, di ba? So sabi ko, tangina, tugtog lang. Tumugtog ako, tinugtog namin noon the only thing. Nagwala sila. And then hindi ko na ulit narinig yung kahit kung gabi na yun, hindi ko na narinig yung hirit na yun. You get what I mean? I mean, when they see you, the first thing that they will do to you is judge you and attack you with the easiest thing that they can judge you with. But just prove them wrong by being eloquent and being the bigger person and by being true to who you are. That's why I hate being pretentious. Pagpakita mo na kung ano ka, maangasa na yan sila sa'yo. Kaya tuloy nyo lang yung ginagawa nyo. Yup, that is very true. And at the same time, grabe tong episode na to. Wala talaga kami ikakat dito. Wala kami ikakat dito sa episode na to. Tapos may limit pala sa Spotify, 45 minutes lang. Hindi, parang ilan ba yung pinakamatagal natin nun? Merong mga 2 hours. Oo, Sige. natin. Sige, pahingan ko, pare. Sa Anong gamit yung pang-upload sa Spotify? Naka-diretso kami ng ng AnchorFM eh. Yun yung parang RSS feed namin. Galing. Sa pa yan eh. Di pare, I appreciate yung efforts nyo kasi it's a big boost for people like yung mga kailangan lang din nilang malabas yung mga naiisip nila. And at the end of the day, alam mo, people with anxieties, they just need to talk and to communicate with people. That's about it. And this is a way or a tool for you guys, for you to na ma-voice out yung mga anxieties and opinions niyo. So, bro, go lang. Gusto ko pagka interview niyo ulit, trending kayo lagi. Yeah. Sana mag-trending. Well, anyways, maraming salamat din, Kuis Monty, sa opportunity. Hopefully sa susunod na interview natin, sana makasama natin yung buong band para makuha rin natin yung Wag na. opinion. Wag na. Ako una nagsasabi sa inyo, tangina, magsasalita lang yun ng walang kakwenta-kwenta. Tahimik lang, di ba? Sabi nila, sana daw next time, yung banda daw makasama din. Wala kayong makukuha doon. Puro mga lang din. Kalakawan lang. Oo, ang sasabihin lang ni Nikki, tsaka, kasi ang magsasalita lang doon ng may sense, si Nikki tsaka si Sean, drummer tsaka bassista. Sasabihin lang doon, gaya nga ng sabi ni Monty, tangina, sinabi ko na nga, ulitin mo pa. Tapos si Kino tsaka si Carlo, walang utak yung mga yun. Hindi na ako magsasalita. Mahirap na. Hindi, alam ko kasi makikinig sila eh. So, yun.
Yan, and Stay again, true. thank you so much, Quiz Monty, for the opportunity. Before we end the show, you can check out Mayonnaise's Facebook page, Wag sa na! Instagram, or wag na daw, wag Wag nyo na na. i-check yung ano na, social sites nila. And De, biro lang. yeah, check yung sites nila, yung social media, FB, IG, Twitter. And then Yeah. check nyo rin sila sa YouTube. Kasi Yeah. pinaka gustong-gusto kong episode yung mga Throwback Thursdays na mga tugtugan. Tsaka Hindi mga, pala natin napag-usapan yan, no? Oo. Probably next time sa mga susunod na part. Yan, marami naman. Ano lang yan, encourage ko lang yung mga tao to please subscribe to our YouTube channel. It helps us talaga. And then, if you like our page on Facebook, please do become a supporter. And proud ako sa fan service namin. I mean, we really help our fans and supporters kung anong kailangan nila, like if they need may makausap lang, we do it for them. And then please check out our yung ng Mayonnaise, yung website namin for merch and music. We sell our CDs, our albums, our official merch dun sa website namin, which is mayonnaiseph.com. And take advantage ko na rin to. If you like music and if you want to discover new music, punta lang kayo sa mga social media pages ng label namin, YR Music Official. Hanapin nyo lang on Twitter, Instagram, and Facebook for what's the latest release ng mga artists ng Yellow Room or YR Music. So yun lang. Yep, again, thank you so much, Kuy. So for us, just follow us on Facebook, Mind the Beats. You can, alam ko buhay na active na IG natin, no, boy? Ayun, so check us out, Mind the Beats sa Instagram, and then you can subscribe to our YouTube channel. Pwede nyo i-check yung mga episodes doon, yung mga visual episodes. And then for the audio episodes, you can check out AnchorFM. Just type in Mind the Beats. And then sa Spotify, check nyo lang yung Mind the Beats. You can follow us there. And then if you want to go back to other episodes na mga ginawa namin, you can check it out sa Spotify, YouTube, and then sa AnchorFM. And again, maraming salamat, guys, for listening. Again, my name's Irvin. And I'm Eljo. And this is Mind the Beats. You guys take care. Thank you so much, and you stay safe.